morning time. Magluluto tayo ngayon ng miswa with tuna. Yung GG, as in gipit na gipit. So, umpisa na natin sa pagbuhos ng mantika. Yung pamahirap. At kapag mainit na nga ang mantika, ilagay na ang bawang at sibuyas. Pero wag mo akong i-judge dahil mabaliktad yung camera. And after yan, ilagay mo na nga yung canned tuna na nakuha niyo sa relief food. Hanggang ngayon, tinatago pa ng nanay mo. And next naman, lagay mo na nga yung carrots mo rin. Pero kahit anong gulay, pwede naman. Okay? At syempre, lagyan mo na ngayon ng tubig o yung nagsisilbi sa bawang ng iyong miswa. Pero pang miswa, hindi pang sinigang, okay? And next, maglagay ka na ng mga pampalasa mo dyan. Paminta, asin, asukaw, At next, kailangan mo nang ilagay yung miswa o yung main ingredient ng niluluto mo, girl. Pero huwag mo nang gayahin yung ginawa ko. And last but not the least, lagyan mo na nga ng dalawang itlog ng miswa mo, girl, na maging special naman yan. Ha? And charan! Meron ka ng miswa with tuya. Hindi ka na naman makarelate, no? Mayabang ka kasi.